Martin dito si nagmano ka na ba? Kapatid ni Abang Victor. Anak ng Mario. Anak na yung Mario. Nasaan daw? Eh, biasa ka pang pangan. Tagalugan me. Na-interview ka tuloy. Ini anak na yan Ramon. Wala sundalo. Lahat sila naghanap ng doktor, puro engineer. Parang kusinero. Hindi nung biyasa mag-operate kanina.